American automatic washing machine for sale. Yan. Meron tayong 4 na stock ngayon. So, sana mabili na para maging pera. PM na. PM na guys. Yan. Yung available natin ngayon. Shhh! Ingay nyo. Pakatulog sana yung Hilda dyan. Yan. Yan ang ating 4 na washing machine. Yan. Stock natin ngayon. Meron tayong American Home. Yan. Tapos meron tayong Samsung. Yan. Tapos meron tayong Sharp. Sana mamaya matuloy na yung kukunin itong Sharp na ito. Diba? Mura na yan mga palangga. For 5 to 4.8 lang yung mga presyuhan yan. May warranty pa tayo. Ayan, Whirlpool. Ito maganda pa itong mga palangga. Ayan, diba? Ang gaganda pa ng mga to. Meron na kasi ako sa sa kwarto ko. Sa CR yan. Yan. So, ayan. Yan. May damit pa na tinisting. Yan. Tinisting yan eh. Ayan. Ito naman yung ating Samsung. Maganda din itong Samsung eh. Sa akin kasi Hanabishi sa CR ko eh. Tapos, ito yung American Home. Ganda pa to, may mga gas-gas-gas ng konti. Ayan. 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 Paglabas niyan mga palangga, isasampay nyo na lang and then after 2 hours, kung grabing init lalo na summer ngayon, ako, sa 1 hour lang, tuyo na yan. Yan. Paglabas niya, isasampay mo na lang, hindi mo na puproblemahin yung mga banlaw-banlaw. Ayan. Kaya sa may mga trabaho dyan, yan, kailangan nyo talaga ito. Yan. Yan. PM na mga palangga. Yan. Yan mga palangga ang aming negosyo, pang online selling, mga automatic washing machine. Yan. Mura lang yung mga binibenta namin mga palangga. Bumibili kami ng mga second hand na mga appliances, katulad ng mga LED TV, amplifier, tapos mga automatic washing machine, tapos inaayos ng asawa ko kasi technician siya. Tapos binibenta din namin ng mura lang. Tapos may warranty naman yun. Ayan. So ngayon yung stock namin, meron kaming 4 na washing machine ngayon. Ayan mga palangga, yan sila. Yung dalawa dito is ayos na kasi kuha na to. Tawag dito. May piyesa na siya. Tapos yung dalawa, may minor issue pa. Yung dalawa na yan. Yan. Yan sila. Yan. American Home. Tapos merong Samsung. Tapos yung isa natin is Sharp. Sana matuloy mamaya yung buyer. Pipick up niya daw sa Lalamove yung Sharp natin. Tapos meron tayong Whirlpool. Yan. Yan mga negosyo namin mga palangga. Mga mura lang mga yan. Yan. Tapos magaling na technician yung asawa ko. Tapos nagbibigay kami ng warranty. Yan sila. Yan. Yan kasi wala na kaming stock ng LED TV kasi puro na pick up na lahat. Yan. Yan mga palangga. Yan ang stock namin ngayon. Sana maubos namin para makaipon-ipon na naman tayo ng pera. Para may puhunan tayo, magbukas na naman tayo ng tindahan kasi yung tindahan namin ngayon mga palangga. Ayan o, sarado ngayon o. Ayan, ito yung tindahan namin. Ayan, sarado kami ngayon. Ayan, nakasarado. So, yung aming stock ngayon. Ayan, nandyan sa gilid. Naka-stock ngayon dyan na may higit 1 buwan na. Wala kaming income.
Yan. Yan ang ref namin. Pang negosyo yan. Pag may tindahan. Pag may bukas ng tindahan dyan. Para mabilis lang. Mabilis lang. Ayan. Yung tindahan namin. Tapos doon kami nagtitinda sa labas ng gate na yun. Tinutulak na namin yung aming tindahan. Kasi di trolley lang siya. Di gulong. Yan. Yung mga tindahan. Hindi pa na yan nalinis. Mga palangga. Dumi.